Samantala, Idol, naganap ang isang pagpupulong naman po sa pangunguna ng Joint Security Control Center na kinabibilangan po ng Dagupan PNP at COMELEC upang maisapinal ang mga kakailanganing implementasyon ngayong nalalapit na halalan. Handa ang pagdeploy sa nararapat na pwersa ng Kapulisan bago pa sumapit ang araw ng eleksyon. Binigyang-diin din po ang striktong pagsunod sa security protocol sa paglilipat po ng automated counting machine or ACMs at iba pang election paraphernalia sa mga voting centers sa lungsod. Tinalakay din po ang mga agarang pagtugon ng otoridad sakaling makapagtala ng mga hindi inaasahang pangyayari at ang mga election-related incidents. Sa kasalukuyan, wala pang naitatalang mga insidenteng may kaugnayan sa eleksyon sa kabila ng pagkakabilang o pagkakabilang pa rin po ng Dagupan City sa yellow category or area of concern ngayong Halalan 2025. IFM News. IFM News. IFM News.